Yamaha R3. Replica Pro 5 installation. And popot work, carl work. Yan po yung magiting naming mananakbo. Ayan, boss po, bot. Yan po, nilagyan po ng high temp silicone gasket. Kala ko toothpaste. Ayan o, Replica Pro, open pipe. Walang audio to. Walang audio kasi ingay. Umabot o, Replica Pro, open pipe. Aha, ito yung kanyang loob. Screen type tawag dito, diba? Ano nyo naman. Gano'ng kalaki yung bunga ng yung bibig ng open pipe. Bali, second hand lang siya namin nakakuha. Tatry lang namin kung maganda ba performance. Yan, kaya medyo nakabaklas pa siya kasi change oil, tapos pinalta ng oil filter, tapos ngayon kinakabit na nga yung pipe. Yan, shoutout sa mechanic natin, si Boss Popot. Mechanic. Nagawa yan sa yun. Yung paisa nating mechanic, si Django Works din, Jan Lloyd. Siyempre, desires ngayon sa Doing Motor Shop. Yan, shoutout. O yan mga boss, malapit nang makikabit yung pipe. Makikita natin kung ano tunogan ng R3. 300cc to boss, 300cc Yamaha R3 300cc sa open pipe.
try na natin to. Ano? Paano basa dyan? Akrapovic. Akrapovic. Bahala na kayo kung paano yung bibigyan din. Yan, pag-aambingin nga natin kung ano mas maganda, kung yung Replica Pro, yung fight na yan. Tingnan natin kung ano mas maliksi sa dalawa. Shout kay John Lloyd. Tingnan natin kung ano kung yung Akrapovic o eto. Django, pan-thumbnail oh. Eh mga bossamo, ginabi na kami, tinry kasi namin dalawang pipe. Kung ano mas maganda ko yung Akrapovic o itong Replica Pro. Kaya mga boss, ano bet nyo? Yung Replica Pro o yung Akrapovic o Akrapovic? Kung paano man i-pronounce yun, pa-drop by na lang. Kung ano ba mas maganda sa R3? Para sa akin, mas matimbang yung Replica Pro eh. Mas maganda tunugan. Baga buong buo, mabase talaga. Yan, ngayon nakakapit yun yung Akrapovic.